Morning mga karuba. Kumusta na kayong lahat? Yan, pasensya na kayo. Ngayon lang ulit nakapag-vlog after ilang buwan na sobrang busy sa trabaho. Yan, June 4, 2022. Punta kami ng Dinadyawan. Meron team building ang aming opisina, Assessor's Office. Kasama namin ang MPDC Office at Engineering Office sa LG Ramon. Yan, timpla muna ako ng kape. Anong oras na ba? 3:19 ng umaga. Good morning. Kape-kape. Uy, ayan. Yan, punta tayo sa kabila. Kila Uncle John. Nagluluto sila ng pagkain. May kain na lang ako. Para hindi na magluto. Ha. Ano yung chinelas ko? Yan o, nakita niyo naman mga karuba. Madali yan. Nang Sabado. Ayan si Uncle Jun, oh. Siya nagluto ng ulam. Hotdog, tsaka ano yan? Danggit. Danggit. Ayan. Good morning, Teon. Ayan yung sakyan namin, oh. Alright. Hilux. Check mo ito, danom na. Ha? Danom dyan? Oil and gas. Oil and water. Ano yun? Barbaro pa lang matulungan nyo. Sinigay ka bata. Sinagay dito ah. Gising na, Jason. Stay. Yan yung ano, yung bag niyan, laki. Ayan, kain na lang muna kami. Mamaya, mabiyahe na. Kita-kits mamaya, right? Ayan mga karuba, nilagay lang namin yung mga gamit na iba dito. Ayan mga bag. Medyo madilim pa. Mamaya na lang siguro ulit. Pag maliwanag na. Nasa Dinadyawan na lang kami. Kita-kits, bye-bye! Welcome Dinadyawan, Tipakulaw, Baler. Ha? Dinadyawan. Dito na ba tayo? Hindi pa. Ayan mga karuba, pupunta na kami doon sa Agri Beach. Dinadyawan Agri Beach. Ito na kasapsapaan. Kasapsapan. Agri-Beats. Ito, ayabang kasi pang dito na ito. Nakakainis.
Oo. Ayan sila Engineer 30 oh. Yan, mahirap dito parkingan. Yan, dito na tayo sa Dinadjao Agri Beach Resort mga karuba. Chine-check nila yung reservation. Yung patata. Kapag po yung 3 persons magkain, magkano naman po dito? Dinadjao Agri Beach Resort. Yan, dito na kami sa loob ng Dinadjao Agri Beach Resort. Thank you, Papa Dito na ang engineering office. Yan, barbecue. Hoy! Sama Okay. ko dyan, sama ko dyan. Isda. Dato yun, yung kan, pundadora yun. Ayun. Danay? Bon, gano'n natin tutok mo. Yan. Dumating na yung mga ka-office mates ko mga karuba. Yan, si Engineer Hani, ang aming boss. Yan. Dati yan. Nagiinom na ang mga engineering at PDC. Sana all. Hindi lang engineering at saka yung PDC, meron pa kami SB. Eh siyempre, dua kami mag-represent. Oh. Ika mga tumati lamisan balong. Jai. Diyan, awan lamisan nyo. Aja nih, nabartak aja nih. Ano nga dyan nga? Haan, Diyos ko. Kasi nabartakatan na kay datan. Oh, mga boy. Balas na Alright. Shout out. Mga Baler boys. Barbecue. Hindi ka mo, nag-inan sa mo. Kain ka imagine na. Sir Jerry. Welcome to my vlog. Steban's Photography. Alright. Ligo-ligo mga karuba. Golly. Low tide. Selama ulok pa lang yun. Stiyan tayo di water bro. Oh, si Joy. Yeah.
Red team, red team. Jai, pertengahan. Green team. Oh, belum ako! Lihatong boy! Jai, magsang mo lang. Oh, okay lang! Nangyatong pa rin niya! Tayo pa yun eh! Okay, natin. Masan! Basit pa eh. Ay, nga naman kayo. Nga to. Boy, takas-langas ng pangaba, boy. Sir ko pa ilang, boy. Sino second? Ate na, second. Second, green team. Oh, green team. Nay, ako na titim ko. Nauday. Nalpasay, napakarubati water relay. Nga ayam. Tingnan mo niya si Marna. Next game. Ready? 1, 2, 3, go! Pre, atensya nga tayo sumatan na, day. Tanawan tinitunan! Sige! Ang kaya terderas. Green team.
25. Okay, green team. Oh. Aliwawag mo dyan. Green team. Green team na habak. Sayang Jiblo, nabarte siya ka duamay. 57. Maraja ka ma? 47, di ba? Aja ka niya tayo ma. Sayang. Ay, 43 ah. Atakan niya yung 50. Sige kami kamati ng habak. Kaya lang ka nabarte mo siya ka duamay nga may isa. Paliwawang mo. Kaya? Di na kahit kwarta boy. Ah, nagbarte ka alatang wala na boy. Di na kahit kwarta boy. Ah, wanay, nawanay. Tayo ay main. Oh, bali ba? Lagi bola. Yan mga karuba. Tapos na yung games kanina. Magdi-dinner na. Eh mga office mates ko dito nagluluto. Yan. Nagluluto. Kasi ko na naman kung saan nga mga laging luto Ano? tapos siya tintilatan. Oh. Ang tawag boy. Si Ma'am Jing niya nagluluto. Owa, pagpaborit ni. Kanang yung Carney. Carney. Jeng ay dyan ti Pachay. Yan ti Jai tahol. Oh. Kay vlog dali ka. Oh, Joshua. Charger. Tulogin lang sa kasali po. Type C. Dito kami. Kakain mamaya sa may hall ng Dinadjawan Agri Beach Resort. Kaya pasensya na kayo ha. GoPro lang gamit ko. Walang ilaw. Mahina sa low light to eh. Yan. Dito kami kakain mamaya mga karuba. Ito na sila. Nagbibideo okay. Yan yung mga boss. Makaka-copyright tayo dun. May kumakanta. Madilim. Pagkakataon na ito na nandito po kami at nagkatipag-tipod at nagkaroon po ng team building. Salamat po sa mga offices na nakasama namin at sa mga pagkain at pagsasaluhan namin ngayong gabi. Dalangin po namin na basbasan niyo po ito na magsilbing lakas ng aming pangatawan para sa pagpapahinga po namin sa buong magdamag. Ito po ang aming dinadalangin sa pangalan ng Yesu Cristo. Amen. Amen.